Hello guys, welcome to my channel video. Ito po ay alarm system na two-way alarm. Two-way alarm system. At gagamitan po natin to ng SPDT relay. Ito po ay SPDT relay at hindi po Bosch relay. Magkatulad po siya, pero magkaiba po ang linya ng SPDT relay at Bosch relay. At gagamitin po natin tong pink at gray kung paano natin siya makikill switch. Ito po ay kinakabit lamang itong two-way alarm na to sa dadalawang linya ng susi. At paano po natin to ikabit ang SPDT relay sa dalawang ignition switch na linya. Ang ignition switch po ng Rusico ay dalawang linya lang. Hindi po kagaya ng ibang old na AC ay apat. Paano ba natin to gamitin tong SPDT relay? Panoodin natin guys. At wag po natin tong i-forward para matutuhan nyo po kung paano po natin ikabit tong SPDT relay. Yan guys, yan ang SPDT relay. Halos pareho sila. Pero magkaiba sila ng trabaho. Siyempre guys, ang unahin natin dito ay positive. Red. Ilagay nyo lang ang red sa positive. And ilagay nyo lang ang black sa ground or body ground. Kaya ko lang to guys nilagay dito sa battery para kung masira man ang aking two-way alarm, madali kong matatanggal at hindi titirik ang motor ko. Pwede nyo rin namang itago ito at ilagay dun sa linya ng regulator yung red or ground sa body. Kaso nga lang guys, kung magka-problema to, kinakailangan nyo pang tanggalin ang tangke. At doon naman tayo sa orange guys. Syempre alam nyo na yung orange. Ang orange ay galing sa ignition switch or sasian. Tumatapon siya sa kulay black. Hanapin nyo lang yung black. Yan guys. Pwede rin kayo pumunta sa busina, pero lalayo pa yung wiring natin mga guys. Pwedeng sa black na lang kayo kumuha dito sa flasher relay or sa stoplight. Meron din siyang black. Ang orange po ay sa black. Siyempre guys, sunod natin ang blue. Saan bang blue? Ang blue po ay sa starter. Susunin nyo lang po yung linya ng starter. May mapapansin po kayo dong yellow na may guhit. Yan guys. Ang linya ng Rusi 175 or 125 or 150 ay pareho lang. Makikita nyo ay yellow. At yung isa naman po nito ay green. Doon po tayo sa yellow guys. Yan guys, yellow na may guhit na may pula. Yellow na may red po. Yun po yung kukunin nyo guys. Yan. Yan po yung blue. Doon naman po tayo sa yellow. Siyempre guys, alam niyo na rin kung saan ang yellow. Ang dalawa pong yellow ay sa huli tayo kukuha. Sa placer. Ang yellow po ay sa placer. Kahit po sila magkabaligtad, wala pong problema. Ang kulay po ng placer natin dito ay sky blue at orange.
Yan guys, nakakabit na. Siyempre guys, natitira po yung gray at pink. Ito po yung kalimitang kung paano natin nilalagay yung spaghetti relay natin. Papaliwanag ko po sa inyo guys, yung pagkakaiba ng Bosch Relay at spaghetti relay. Ito pong spaghetti relay ay mabibili nyo lang po sa mga auto supply. Halos pareho sila ng linya, pero yung isa pong 87 ay iisang spaghetti relay. At ang Bosch Relay ay dalawa ang 87. Yun guys, mapapansin nyo yung 87 sa spaghetti relay, yung tinuturo kong yan, ay iisang 87. Nasa gitna yung 87. Ang nasa baba ay 30. 87, 30. At tetesterin natin mga guys. Pagmasdan nyo yung tester, yan guys, ito yung spaghetti relay. Kailangan guys, ang spaghetti relay, ang 87 na 30, ay gumagana siya. Tingnan nyo guys, pumalo. Yan. Yan po yung spaghetti relay. Kailangan po ay pumapalo po yung Wala yung lamang. magkasama po sila. Hindi po kagaya ng Bosch Relay. Ang 87 na 30 sa Bosch Relay ay cut po yun. Wala, erase na eh. Hindi po siya papalo. Wala nang laman eh. Yan guys, ito po ang Bosch Relay. Tingnan nyo po guys. Hindi po siya napalo guys. Ayaw niyang pumalo. Yan guys. Doon nyo po malalaman kung spaghetti relay po yung inyong relay na nabili. Kailangan po guys, ang 87 at 30 ay na magkadikit po sila or pumapalo sa tester. Yan guys. Ang pink po ay wala na po yung pink. Hindi na po natin gagamitin guys yung pink. Wala na po yun. Ang gagamitin lang po natin dito ay gray. Pero guys, bago natin ikabit yung spaghetti relay, testingin muna natin yung alarm natin kung gumagana. Dalawang pindot lang po sa starter. Yun guys, umandar na po yung ating motor. Tingnan po natin. Patayin natin. Yan, pandarin ulit natin. Kita nyo po guys, umandar na. Patayin ulit natin. Siyempre guys, i-alarm natin. Yan. Tapos, tingnan natin kung pag ninakaw yung motor nyo, kung uhuni. O yan guys, sumuni na. Kita nyo yung flasher na hazard po yung... Yan guys. Siyempre, pag sinusi po yan, uhuni po yan kasi nakalarm. Kailangan po guys, pag in-starter po na magnanakaw yan, hindi po mapapandar ang motor. Ayun sa akin po, umaandar pa rin guys. Yan guys. Dapat, pag sinusi po yan, hindi po aandar ang motor guys. Kaya ngayon, tuturo ko naman po sa inyo kung paano natin ikabit itong spaghetti relay. Yan guys, dito tayo sa spaghetti relay. Guys, dito tayo magsisimula sa ignition switch. Ignition coils. I'm sorry guys. Ignition coil po ito. Nakabitan ko na po ito ng alarm system. Kinalas ko lang po ito kasi po may nag-request po sa akin. Kaya ako po ito kinalas. Dahil dalawa rin po yung kanyang linya na susi niya. Guys, papansin nyo po yung 87 at 30. Yan guys, 87 at 30. Gumamit lang kayo ng adapter socket. Yan, hindi pa may lagay. Yan guys, nakakabit na. Nalito ako dun sa paglalagay guys. Yan guys, yan po yung 87. Huwag niyo po kakalimutan sa ignition switch po. Sa ignition coil, kamali na naman ako guys. Sa ignition coil ay 87. Ignition coil po ay 87 guys. And 30. Yan guys, 30 ha. Ang 87 po is ignition coil. At ang 30 ay doon sa pinutol po natin galing sa ignition coil. Yan po yung guys. Yan.
30 po yun, 30. Yung galing po sa motor po. Yung kinat po natin sa ignition coil. Siyempre guys, ang natitira dito ay 85. Yan guys, 86. 86 yan. Ito ay 85. Kahit po guys magkabaligtad, wala pong problema yung dalawang yan. Pareho lang po yan linyang yan. Ito po ay 86, yung isa po ay 85. Kahit po sila magkapalit, wala pong problema to. Sa kakabitan po natin. Ito po guys yung kulay gray. Ilalagay po natin dito. Pwede po doon sa kabila. Pwede dito. 86 po ito guys. Kung may papel po kayo at ballpen, ilagay nyo na lang po. Para po alam ninyo kung yung mga number po ng expedite relay natin. Hindi po kayo malito. Guys. 86 po ay gray. Kulay gray. Siyempre guys, ang natitira po ay 85. Yan po yung 85. Saan ba yan? Ito po ay guys, ay sa positive. Live po yun sa pula or red. Kukuha po kayo sa rectifier para po malinis po yung linya natin ng relay. Yan guys. Nasangatan ko na nga pala to guys ng gumamit ako. May linya kasi ako sa loob ng sidecar ko. Gumamit ako ng linya. Kaya dito ako kumuha. Yan guys sa red. Kumuha kayo sa red. Yan. At tipan nyo na lang na maganda ito. At yan guys, nakakabit na po. Yan po yung expedite relay natin. Malalaman po natin pag in-starter po natin. Ayan guys, nabuhay yung starter. Tingnan natin, pandarin natin. Patayin natin uli. Yan, i-alarm naman natin. Yon, napindutan natin guys. Ngayon sususin natin guys kung aandar ang motor, kung uhuni. Yon guys, humazard siya pero ayaw mandar ng motor natin. Kahit anong gawin natin, hindi siya andar, huhuni lang siya ng uhuni. Yun ang expedite relay. Patayin natin. At ito po yung dalawa po ang aking remote. Ito po ay vibration. Pwede po itong gamitin kung gusto nyo pong paingayin ang itong ating gamit na to. Ito po yung na-vibrate. Pwedeng ito po ang umingay. Pwedeng hindi yung motor. Para iwas battery po. Alarm natin guys. Patayin natin. Yan. Alarm natin guys. Yan guys, pwede pong hindi po yung motor ang iingay lang po itong hawak natin at babibrate po ito. Pindutin lang po natin ito na 5 beses. 2, 3, 4, 5. Yan guys, dito tayo sa una para makita nyo guys yung placer na mabilang natin kung ilan. 1, 2, 3, 4, 5. Yun guys, kumindat na siya ng madami. Ibig sabihin guys, pag ninakaw yan ang magnanakaw, hindi tutunog yung motor ko, ang tutunog lang ay itong remote at babibrate din siya. Para hindi takaw battery. At kung nasan man kayo, kung nakawin na magnanakaw ito, tutunog po yung hawak nyong remote. Yan guys oh. Ang lakas ng vibration niya at huni siya ng huni. Hindi alam nung magnanakaw na naka-alarm yung ating motor. Mahuhuli nyo po sila kasi nga po tumutunog po yung hawak natin. Kahit anong gawin po niya, hindi po andar. At yan po. Sana po yung may natutunan kayo dito sa ating two-way alarm. At kung ano lang pong katanungan nyo, mag-comment lang po kayo sa akin. At shoutout nga pala po sa inyo, Ralph Louis Bilandres. Siya po yung nag-request ng two-way alarm. At maraming salamat po sa iyo. NJ Poy Tiglaw, Bonju, Gilbert Pamanano, at Albert Beltran. Maraming salamat sa inyo guys. At hanggang sa muli. At God bless po sa inyong lahat. At sana may natutunan po kayo dito sa aking tutorial.